Narinig natin sa ating mabuting balita, ang pinagdiriwang natin sa araw na ito, ang pagdadala kay Jesus sa templo. Kung saan at kung kailan, nag-alay din si Jose at Maria ng dalawang kalapate. Ng dalawang kalapating isasakripisyo para kay Kristo. Alam niyo po kasi, ang isa sa mga ugat ng pagdiriwang pala ng kapistang ito ay ganito naalala ninyo na naging alipin ng mga Egyptians sa mga Israelites for many years. At dahil ayaw pakawala ng mga Egyptyo, ang mga Hudyo, mga Israelita, nagpadala ng mga salot ang Diyos sa kanila. At ang pinakahuling salot ay ang kamatayan ng every firstborn male na Egyptian. Kung saan na spare naman ang mga unang anak ng mga Israelites. Dahil nagpahid sila ng dugo mula sa tupang isinakripisyo o pinatay nila, pinahid nila yung dugo noon sa hamba ng mga pintuan nila. So, parang lumalabas na ginawang substitute yung tupang isinakripisyo para sa buhay ng mga batang Hudyo. Hindi ito nawala sa isipan ng mga Hudyo. Kaya nagkaroon ng practice ng paghahandog ng kanilang mga anak sa templo. Sapagkat dito'y ipinapakita kung papaano'ng inihahandog ng bawat Hudyo ang kanilang mga unang anak sa Panginoon kaalinsabay ng pagsasakripisyo ng tupa para sa mga mayamang may kaya o ng dalawang inakay na kalapate para sa mga mahirap lang tulad ni Jose at Maria. Yang tupang yan, yung mga kalapating yan, ang ihahandog bilang substitute sa batang iniaalay sa Diyos sa templo. Kaya kumbaga ang isa sa pinakasens ng pagdiriwang na ito ay mahalaga ang buhay ng bawat sa Sapagkat para sa buhay na ito, may isinakripisyo o may nagsakripisyo. February 8 ay ipapalabas uli yung napaka-romantic na movie na Titanic. Ito'y in commemoration sa kanilang 25th anniversary. Hindi ni Rose at ni Jack, kundi nung movie. As a blockbuster movie. Talaga nga namang napaka-romantic nito. E matanong ko nga po kayo, ano ba yung natatandaan yung romantic na eksena sa movie ito? Yun ba yung unang pagkikita ng dalawa na habang naninigarili si Jack ay nasulyapan niya si Rose at naglak yung tingin nila. Nasakto naman na si Rose ay may pinagdaraan ng malaking problema dahil sa boyfriend niyang ipinipilit ipakasal sa kanya. Yun ba yung romantic na eksena? Alam mong hindi, sa so naman sila doon nagkakilala. At mayroon pang eksena na nakaganyan sa may dulo ng barko si Rose habang nakaalalay si Jack sa kanya na parang nasa langit sila. Abi, ang saya-saya nung dalawa, nakalimot lalong-lalo na si Rose sa problema na kanyang iniinda. Yun ba ang magandang eksena? Siyempre hindi. Kasi may eksena pa na nagsayaw silang dalawa na si Jack na mahirap lang. Aba, todo pusura. Ang gwapo niya. At hinalikan niya si Rose dito na kanya ang sinisinta. Yun ba ang romantic na eksena? Siyempre, hindi. Alam ko yun na niyo ang romantic na eksena ba ay noong nasa loob ng sasakyan na puro salamin yung dalawa kung saan nakalimot na talaga. Sa... Na-check ko na na hindi ito ang pinakaromantic na eksena sa Sabagat ang pinakaromantik na eksena ay nung halos malulod na silang dalawa, samantalang napapaligirin sila ng mga patay. Yung fighting for their lives, naghanap sila ng pampalutang, nakakita sila ng pampalutang pero pang isa lang. So minarapat ni Jack na si Rose na ang sumampa at binantayan na lamang niya kasi may aagaw nung pampalutang kay Rose. Doon binantayan niya. At yun sa palagay kong pinakaromantik na eksena. Kasi sinigurado ni Jack na ligtas si Rose at the expense ng sariling buhay niya. Hindi na siya naganap ng pampalutang pa kasi sisiguraduhin niya maliligtas siyang mahal niya. And at that point, pinapangako niya si Rose sa kanya. In English, siyempre. Pero ang sense ay parang ganito. Mabubuhay ka, tatanda ka pa, hindi ka mamamatay dito sa dagat. Magiging makabuluhan pa yung buhay mo. Ipangako, ipangako mo sa akin ni hindi nagsisink in kay Rose noon na sa pangakong pinabibitawan sa kanya ni Jack, hindi na si Jack kasama. Kasi naisip talaga ni Jack, baka mamatay na talaga siya. Ang mahalaga, makapangako si Rose sa kanya na kahit mamatay siya, lalaban itong mabuhay pa. Ay, napaka-romantic ng eksena kasi nung nakita ni Rose na patay na si Jack, parang bibigay na rin siya eh. Hanggang sa maalala niya, nangako siya kay Jack, hahaba pa ang buhay niya. Diba? ganda. <laughs> Pero kaya ko naman po sinabi ito ay sapagkat parang ganito at digit pa dito siyempre, ang pinapakita sa atin ng pagdiriwang sa araw na ito ang paghahandong kay Jesus sa templo. Pero para mas makita po ninyo yung koneksyon sa istorya na aking kakukwento, ay huwag nang matuon sana ang pansin ninyo doon sa kalapate na ihahandog bilang substitute kay Kristo kundi matuon na ang pansin ninyo mismo kay Kristo na inihahandog noon pa man sa Diyos upang matubos tayong mga tao. Call it exaggeration, pero yun na yun. Sa tagpong ito ay pinapakita na ngayon pa lang batang-bata pa si Jesus, ah? kung paano siya mamamatay sa kalbaryo upang tubusin tayo. Tandaan po natin, hindi nagsasalita si Jesus ng walang kwenta, ng walang dahilan. At hindi rin siya naglalagay ng kanyang sarili sa sitwasyon o sa isang eksena na walang dahilan. Makabuluhan ito na po at that very moment, hindi pa ito nakikita ng mata ng tao, pero kitang kita na ito ng mata ng Diyos na para bang ang nangyayari na siya ng Diyos Ama? Iniahandog ng tao si Kristo. Tinatanggap ng Diyos Ama para sa katubusan ng buhay ng tao. Kaya nga, very prophetic yung sinabi ni Simeon kay Maria, ang puso mo'y parang tinuro narin na rin ng balaraw. Hindi maintindihan nyo ni Maria sabagat hindi niya talaga maintindihan na darating ang araw na ang kanyang sariling anak mismo ang siyang iaalay upang tayo ay mabuhay. May masro romantic pa ba diyan? Sana lang, tulad ni Rose, makapangako din tayo kay Kristo. Nagagawin nating makabuluhan ng ating buhay. Mabubuhay tayo sa kabutihan. Hindi tayo mamamatay sa kalungkutan, sa kapighatian, sa kasamaan, lalong-lalo na sa kasalanan upang ang kanyang kamatayan ay magkaroon naman sa atin ng kabuluhan at hindi masayang. Konektado dito, kanina, nag din tayo ng mga kandila. Ang tawag sa kapistahan din sa araw na ito ay kandelarya. Marahil ito ay dahil sa sinabi ni Simeon patungkol sa Panginoon, siya ay liwanag na tatang para sa mga hintil. Kaya nga ang isa sa pinakasimbolo ng pagdiriwang na ito ay hindi naman yung kalapati. kundi kandilang may sindi na sumisimbolo talaga kay Kristo bilang liwanag ng salibutan na noon pa man pata pa lang pinagningas na ang kanyang buhay hanggang sa unti uti itong maupos siya bilang tao para maligtas lamang tayong mga tao. Experience will tell us, mga kapatid, as regards that, na nakapangihinayang nasindihan mo ang kandila sa gitna ng kadiliman at naupos ito nang hindi mo naman nagagawang isang bagay na pakapakipakinabang. Halimbawa, hindi ka man lang nakapag-aral, nagsindi ka ng kandila sa gitna ng kadiliman. Ha? Halimbawa, hindi ka man lang nakaligpit, nagsindi ka pa ng kandila sa gitna ng kadiliman. Ha? Hindi mo man lang nagawa yung dapat mong gawin samantalang nagsindi ka ng kandila sa gitna ng kadiliman. Hindi ba't nakalulungkot, nakapanghihinayang yan na magsindi ka ng kandila sa gitna ng kadiliman? At ito'y maupos nang hindi mo naman nagagawa ang isang bagay na kapaki, pakinabang. Yun bang sinindihan ni Jesus ang kanyang buhay para sa atin upang makita ang magulong buhay natin pero hindi naman natin ito iniayos. Yun bang inialay ni Jesus ang kanyang buhay upang tayo'y matubos, upang tayo'y mabigyan ng bagong buhay pero mas pinili pa nating mamatay sa kasalanan. Hindi ba't sayang ang liwanag ni Jesus kung nagkaganyan o kung magkakaganyan? Parang yung pagsisikap ng asawa mo na magkaroon kayo ng isang magandang pamilya pero sinira mo. Parang yung pagsisikap at paghihirap ng magulang mo. Yung araw ginagawa niyang gabi at yung araw gabi ginagawa niyang araw para mapag-aral ka lang pero iyon ay binaliwala mo. Parang yung pag-aalaga sa iyo. Pero puro ka reklamo, yung pag-aalaga sa iyo, yung paglaban nila para mabuhay ka, pero ikaw naman nagpapatalo ka sa sakit mo. Parang yung mga chance ang binigay sa iyo ng tao at lalong-lalo ng Diyos para magbago, para iayos mo ang buhay mo, ang pananaw mo sa buhay, pero ang lahat ng ito ay sinayang at binaliwala mo. Huwag naman sana. Nandaan po natin mga kapatid, na nanglikhain tayo ng Panginoon. Sa palagay ko lang ha, nakatakda na rin ang ating kamatayan. Parang isang kandila na nang minanufacture. Alam na nung nagmanufacture niyan, na kapag mo yan, ilang oras o ilang araw lang ang itatagal niyan. Kaya sana, bilang mga tao rin liwanag ng sanlibutang ito, na sumusunod kay Kristo, pagliwanagin natin ang buhay natin. At wag lang natin iasa na ang magliliwanag lamang para sa buhay natin ay ang kapwa natin, tandaan natin. Kung may tao taong nagliliwanag para sa atin, kailangan din nila ang liwanag natin. Hindi po pwedeng sila lang ang magliwanag para sa atin. Dapat para sa kanila tayo din. Alam nyo, iniisip ko ah, maglagay ka ng isang kandila sa gitna ng isang kwarto na nadidirimlan, yung madilim na madilim talaga. Yung isang kandila lang. Hindi kaya nakakaapekto yung nag-iisa lamang siya para mas maupo siya kasi kung may isip lang yung kandila, parang, Ega, pipiliting ko, pipiliting ko, na da, dapat maliwanagan ko yun. Eh, hindi ko na kaya. Hanggang dito lang ang liwanag ko. Gusto ko maliwanagan ko rin yun. Pero hindi ko na kaya. Kasi hanggang dito lang ang kaya kong gawin na, na mabuti sa buhay ng ibang tao, sa buhay ng pamilya ko. Hindi kaya kung ang isang tao ay nagbibigay ng liwanag sa pamilya mo, siyang laging nagsasakripisyo, siyang laging nag-iintindi at nagdadala ng mga problema sa pamilya ninyo. Hindi kaya kapag siya lang, mas umiikli yung kanyang buhay, mas humihina siya, kasi na-stress eh, mas umiikli yung buhay niya, lalo pat kapag wala siyang nakikitang magandang resulta sa kabila ng liwanag na binibigay niya. So that's it. Kaya ko sinabing, ikaw rin pwede kang magliwanag para sa buhay niya. Lalong-lalo na kung ibibigay at papakita mo ang inaasahan sa iyo ng Diyos at ng kapwa mo, lalo tigit ang mga taong mahalaga sa iyo. And just imagine, kung yung isang kandila, madadagdagan pa ng isa. Kung yung dalawa, madadagdagan pa ng tatlo. Kung yan ay madadagdagan pa, hindi ba, mas magiging madali para sa maraming kandila ang pagpaliwanagin ang buong kwarto. Ganon din sa pamilya. Ang sabi ko nga, wala namang magagawa. Talagang may mag step up sa kapabayaan ng iba. Pero iba, syempre, mas magiging madali ang lahat kung may kadamay siya, kung magkakasama. Ito sana mga kapatid ang ating ipagdasal sa ating banal na misa sapagkat kung hindi tayo magliliwanag, kung hindi magkakagayon, eh magsisi tayo pagdating ng panahon. Kasi in principle, hindi naman nasayang yung liwanag ni Jesus kahit pa hindi magpago ang mundo. nandun na siya sa langit eh. Ano ka ba? Diyos siya. May mababawas ba sa kanya? In principle, mahirap yung ikaw lang yung nagdadala ng lahat para sa pamilya. Yung ikaw lang ang nagliwanag para sa kanila. Mahirap yon. Pero hindi masasayang yon. Hindi man makikooperate yung mga mahal mong niliwanagan ng buhay mo. Sa pagdating sa langit, paliliwanagin ka ng Panginoon. Sabi niya sa iyo, Well done, good and faithful servant. Samantalang yung mga taong hindi nagliwanag sa buhay at sa mundong ito, ilalagay sila ng Panginoon sa lugar kung saan wala talagang liwanag doon sa impyerno. Kasi galit ang Panginoon hindi lamang sa gumagawa ng kasamaan, kundi sa mga taong inaasahan niyang gumagawa dapat ng kabutihan, pero ang pagkakataong gawin niyan ay sinasayang. Ito saan ang hilingin nating biyaya sa ating banal na pagdiriwa. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Nang dumating ang araw ng paglilinis sa kanila ayon sa kautosan ni Moises, Si Jesus ay dinala ng kanyang mga magulang sa Jerusalem upang iharap sa Panginoon ayon sa kautusan. Ang bawat panganay na lalaki ay nakatalaga sa Panginoon at naghandog sila ayon sa hinihingi ng kautusan ng Panginoon mag-asawang bato-bato o dalawang inakay na kalapate. May isang tao noon sa Jerusalem ang pangalay Simeon. Matapat at malapit sa Diyos ang lalaking ito at naghihintay sa katubusan ng Israel. Suma sa kanyang Espiritu Santo na nagpahayag sa kanya na hindi siya mamamatay hanggat hindi niya nakikita ang Mesiyas na ipinangako ng Panginoon. Sa patnubay ng Espiritu, pumasok siya sa templo at nang dalhin doon ng kanyang mga magulang ang sanggol na si Jesus upang gawin ang hinihingi ng kautusan. Siya'y kinalong ni Simeon. Ito'y nagpuri sa Diyos na ang wika, kunin mo na Panginoon ang iyong abang alipin. Ayon sa iyong pangako, yamang nakita na ng aking mga mata ang iyong pagligtas. Ang tagapagligtas na inihanda mo para sa lahat ng bansa. Liwanag itong tatanglaw sa mga hintil at magbibigay karangalan sa iyong bayang Israel.